Hirap pala magpasok na ganyan, no? Gulong. Alam niya yung mga ito, ayun. Si Ma'am Rosel, punta na lang. Ay, gago. Go na ba? Yan, 95 mph. Third. Yo, yo, yo. Good morning, it's your boy PPP. So today, may papaayos tayo kasi yung gulong natin upod. Kita nyo yan? Hindi ko alam kung kita nyo sa camera, pero kita na yung mga himulmul ng gulong sa part na to. Kaya kailangan na rin palitan at wala na tayong groving sa gulong, so madulas yan. So kailangan safety first sa motor natin para hindi tayo madisgrasya sa daan. So samahan nyo ako. Punta tayo kay Rosel's Motorcycle and Parts, Tires and Parts, sorry. So i-feature natin yung kanyang shop sa Pasig, pinakamalapit kasi. Saka second hand lang ating bibilin, no? Ako kasi may main reason, second hand lang naman kasi bibilin natin motor or used tires. The reason why para sa akin, kasi pan daily tong bike na to. So ever since na binili ko, 4 years tong gulong na to nang binili ko tong motor. So sulit na rin. It serves me for about, I guess, 25,000 kilometers before ko mapalitan tong gulong. So this is a Michelin, ano nga ba to? Basta ano, standard na gulong na Michelin. So okay siya pan daily, makapit naman siya kahit pa paano. Hindi naman ako dumudulas kapag nag-cornering sa twisty, sa Marilake. And okay siya yung performance niya. For my own reason, I don't buy, yun nga, brand new tires, mahal. Kasi may mga iba siguro, I don't know paano kasi umigot yung ganong marketing sa tires. May mga siguro, may mga madali magsawa sa gulong or hindi gusto yung gulong, bebenta nila kahit medyo bago-bago pa. So okay ako doon sa used tires lang. Minsan ka na nga lang dumaan sa Pasig, minsan ka na lang mabisita talaga sa Pasig at ganito pa rin. Alam nyo kasi boss, natira ako sa Pasig way back nung college life, 2012 to 2018, ganun katagal. So ever since, ganito pa rin, traffic. Ito sa ano, Rosario hanggang ano yan, De Castro papuntang Cainta, traffic talaga, ganyan. Well, kung sanay ka kasi, sanay ka na sa traffic na ganito, tulad ko, familiar ako sa lugar na to, hindi ka naman mapuputakti eh. Mga normal na lang sa'yo. Pero kung bago-bago ka talaga dadaan dito sa Rosario, papuntang Cainta, Sabado pa ngayon, partida. Naku, iiyak ka. So andito tayo kay Ma'am Rosel's Motorcycle Parts. Sa Pasig to eh. Sorry, iPhone gamit natin mga bro. So si Ma'am Rosel, nagbebenta siya ng mga second hand tires, quality, used tires. So ayun mga tires, so pwede kayo mamili, may presyo rin siya, mag-inquire kayo. So na-discover ko tong shop ni Ma'am Rosel sa Ninja 650 group. So ayun, dami mga pang big bikes din. Dami, ayun, nakita nyo lahat. Pwede kayo mag-inquire directly sa kanya. So yan.
May mga price naman na indicated. Quality talaga, hindi pa gamit usually. Makakapal pa talaga. So yun, ito 3K yung sabi ni ma'am. Ayun, nakita nyo na. Okay, laki ka ng grooving. So punta na lang kayo dito mga bro. So ayun si Davey, may kamukha tayo motor. Ayun, motor natin. Gusto lang na sa likod kasi sa harap medyo makapal pa. Babalik na lang tayo in case na kapag palitin na yung sa harap. Ayun si ma'am. Ma'am, gusto niyo invite yung mga ma'am, gusto niyo invite yung mga customer? Nahiya ako sa... Nahiya. So ayun, palitan natin sa likod kasi sa likod natin upod na mga bros. Ayun. Dito yung banda ron, kita na yung mga trip. Kaya kailangan ng palitan, mahirap pag bumiyahe ng ano, upod yung gulong. So ito yung gulong na ipapalit natin. Okay, ito pan daily kasi, so I like this. Makapal pa naman, no? Okay pa. Sige sir, salpak na natin to. So si sir na mag-install. So may machine sila, hindi sila yung machine. Hindi yun yung, alam nyo yung ginaganon ng flat bar, hindi siya ganun. So napoprotektahan yung mga rims nyo. Ito may mga ibang size din pang mga underbound. Lahat nandito. Okay. May mga racing tires din sila dito. Hot blocks 1.5. Okay pa. Tapos sila super cold 1.9. So meron din sila dito. Eh marami silang tires, meron pa sila dito. Pang mga GS. Yan. Yo, ayos. Meron din sila palang ganito. Michelin pala. 170 ito, 170. Ayaw kasi mag 170, parang medyo masyadong makapal. Hirap pala magpatok na ganyan, no? Patok. Mabigat din pala. Mabigat. Pag-aralan ko rin paano kalasin. Ayun, ano yung mga kalasin? Madali lang kayo, sir. Ito lang naman yung lagi. So yun mga bros, makikita natin tutorial from sir paano kalasin yung rear tire. Yung mga nagaan DIY tulad ko. Grabe yung gano'n. Fly shift na. Sasabog ba yung ganyan? Depende, oh. Na talagang ano. Pag mainit na yung gulong. Kaya di naman ang kadalasan, di naman nangyayari. Natakot ako kasi pagbaba ko ng Marilaki sir nakita ko may ganyan. Ano lang yan? Singaw lang. Ba? Depende kung tatama ka sa mga gat. Ay gano'n. Doon sa mabiglaan lang.
Ayun na doon. Yung. Lagyan na ng tire sinat ni sir. Oh. Kakulay ni Leafy green na green.
ng hangin, sir. Ah, sige sir. Pero yung nasa medyo matigas ba yun sir? 30 Ah, sige. Baby, bago ka ng gulong. Bago sapatos. Ito binibenta ni Madam Sir. TR6F. Nakatanggal nga lang yan. Starter. RFID North and South. Okay. Hindi matigas na yung clutch. Galing yung mga ni Sir, talagang alam niya yung mga ito troubleshoot kapag may singaw or anything like that. Very nice. Upuan pala yun. Galing.
Wala tayong panikwat niyan. Ma'am, okay na, nakabit na. Magkano, ma'am? 1.2 ba, sir? 1. Pag naupo dyan sa harap, balik naman ako sa harap na. Pagbalik mo, magpaalam ka din. Okay, ma'am. Kasi ito eh, babiyahe kasi ako yung Bataan sa Tuesday. So kailangan safety yung gulong. Ano naman? Pero yung binigay ko, sir, makapal na sir. Manipis sa taas. Oo nga, thank you, ma'am. So yun, ayun. Si Ma'am Rosel, punta na lang kayo sa shop niya. Hello. Maraming available na tires pang big bikes. Lahat, underbone, scooter, nandito lahat. Mahanap nyo lahat. So ayan, babayad na tayo. Whiskey. Houchin Laksa, 115 lang mga bros. Yo, naabot tayo sa stress mo. Oh. So, describe ko lang yung pagbabago sa sa motor since napalitan natin yung gulong. So, before kasi, thank you. Lang Before kasi, ang performance ng motor bago ko hindi pa siya napapalitan, mahirap siya i-balance sa mga
slow turns, ganyan, mahirap, parang tutumba ka. Ngayon manageable na siya, madali na siya i-balance. Tapos hindi na siya since hindi na uneven yung tire wear, hindi na siya malikot yung manibela kapag medyo mabako yung daan. Tulad nyan, medyo uneven yung daan, no? Normal na yung pag-bounce ng suspension. Dati kasi pag magsampa ko ng mabako, medyo gumaganon siya yung pakiramdam niya. Saka kapag nasa expressway, medyo gumagano, nagwiwigil yung manibela. Well, noon ko pa naman yun na experience. So habang nauupod yung gulong, syempre through time mararamdaman mo yung mga changes eh. So yun yung experience ko. So matesting natin sa EDSA kung ano yung effectivity ng grip ng bagong rear tire natin. So again, before ang brand ng aking tire sa likod and sa harap was Michelin Road Sport. That was brand na pang daily talaga, kahit ulan, araw, pwede siya. Tapos ngayon, since nagpalit na tayo, naka-Dunlop tayo. So ako kasi naka-stick ako sa mga well-known na tires. Ayoko nang hindi well-known. Saka syempre iiwasan ko rin yung mga tire brands na may issue, di ba? Basta tayo sa ganun. So yan, guys, I'm going to cut the video here. Siguro lagyan lang natin unting palamuti dito sa pagliko. Favorite ko tong pagliko dito eh. Tara, tayo naman. Ay gago, go na ba? Ilan yun? 95 mph, third gear. Sarap. Babayo, thank you.